Gagawa po ako ng puto cake. Ito po yung mga ingredients natin. Ito po. Plain flour. 1 cup. 1 cup cake flour. Tapos, yan, cheese po. Kahit na anong cheese. Hinati-hati ko po into cubes. Tapos, cream of tartar, 1/2 teaspoon. Baking powder naman po ay 1 teaspoon. Tapos, a pinch of salt. Yan. Tapos, 1/4 cup ng brown sugar. So, separate po siya. Tapos, 1 cup ng brown sugar. Magka-separate po sila. Tapos, egg, 10 pirasong itlog na maliliit. Yan. Tapos, dairy cream. Ito po ay sifted harina or flour. Lagyan natin dito. Pagsama-samahin na natin sila. Tapos ito baking powder. Isama natin.
egg. Ano lang po, yung dalawang piraso ng egg yun. Sama natin yan. One. Yan, dalawang egg. Sama natin yan, guys. Yan, leche flan. Para dito sa buto. Lagyan natin dito sa ating para pag mawala lang naman sa inyo. Okay, sure. Wala akong ito. Ayan pa natin. Pinasa ko tayo lagyan dito. Tapos, isang tatak. Guys, yun lang. Ganyan lang dito. Kung meron tayong condensed milk, pwede naman. Punta natin. Tapos, yan natin. Talay natin. Yan natin. Yan. Yan guys, natin. Konti-konti na natin. Tapos, ganyan po. Huwag masyadong durugin. Ano po ito? Pagkukumbay lang natin. Guys, nakainit na ako ng steamer. Ayan. Mahintayin natin kumulo. So, kumulo na po. Kapag po ang gagawin natin ay leche flan, ito na po, lagyan na natin to ng leche flan. Yung ginawa natin kanina. Lagay natin dito.
like this video, subscribe, and hit the notification bell para updated din kayo sa aming mga videos. Bye!